Mas pang magiging maigting ang road clearing operation sa lungsod ng Naga alinsunod sa ibinabang Memorandum Circular 2024-053 ng DILG na naguutos na paglilinis at pag-reclaim ng mga kalsada. Kabilang sa punteriya ng mga otoridad ang mga kalsadang ginagawang parkingan ng ilang vehicle owners maging mga nagtitinda sa tabi ng daan. May mandato talaga ang DILG para sa road clearing. Igo kataning Memorandum Circular number 2024 053 na mandato ang gabos na local government na mag-road clearing sa public roads, sidewalks and alleys o obstruction to ensure public safety. Yung memorandum ng DILG ay dalawang level, meron sa barangay at meron din sa city level. Sa barangay level, yung pong pagpapatupad ng barangay road clearing operations o tinatawag nilang barko. Dito inaatasan yung mga barangay officials galing sa punong barangay hanggang sa SK officials na tumulong sa pagsasagawa ng road clearing operation sa kani-kanilang mga areas of responsibility. At mahalaga rin na nadodocument nila ito at nasasubmit ang report sa DILG. Kasi meron pong validation team after several months ng implementation ng road clearing. Ayon pa kay Gumba, ang validation team ng DILG ang siyang magtitimbang kung may pagbabago ba sa lugar sa ilang buwang road clearing operation o dati pa rin ang sitwasyon. Yung ating wheel clamp operation, yung vendors clearing operation ay bahagi ng pagsunod sa kautusan ng road clearing. In fact, it's a nationwide directive issued several years ago. Ang pagkakaiba lang po ngayon, may bago tayong mayor at yung utos ay kung maaari sa pagsasagawa ng road clearing operation, yung mga vendors na nai-involve ay mabigyan ng alternatibo at mailagay sa tamang lugar. Ayon naman sa PNP, seguridad ang isa sa pangunahing papel nila sa pagpapatupad ng mga road clearing na isasagawa ng mga LGUs, lalo na sa barangay level. Sa Piña Francia, na-aktibo ang satong kapitan dyan, si Cap Jackie, itong sa road clearing. Kung sa ingani, nagagamit sir ang serbisyo kang personal kang Station 3 dahil ang Station 3 is authorized na mag-welcome sa mga sasakyan na naka-obstruct sa tinampo. Ang role naman kang PNP dyan is for security, kang nalagay implement kang road clearing, lalo sa mga barangay officials. Dapat yaon ang presensya kang PNP. Ayon sa Public Safety Office, 1,000 pesos ang multa sa mga illegally parked vehicle na ma-wheel clamp habang isinasagawa ang mga road clearing operation sa lungsod. Jan Amador, CSN.